baka po ma-misplace na yung mga nainot nindang ipinasa ng papel. Tayo na lang po kaya ang kulang sa enda. So grade, salamat po. More power. Nakamatabi, Lowen. So, ipapalap mo. Lowen. Roger. Ipaglingam yan ha. Nagpasalamat na sa paradangog ta. Okay. Igwa po digding mall sa Legazpi na pag nagbakal ka, may discount kang 20% sa bakunado. Pwede man. Pigi mo man talaga sa ibang lugar. Una, kung i-route na sa radyo ko, ay di mo po na. So, signal po kang DCGB ang nawara. Pero ang hapot mo niyan, ano po mga tugang ang ginibo ni Presidente Rodrigo Duterte kan Lunes na pinag-arabangan mga tugang kan sa tuya tabi na mga kababayan? Yan po, iyan tabi an hapot. Ang hapot na yan, ang simbag po nindong naisipan, i-text po sa 0928-777-5548. Yan po, ang simbaga, 0928-777-5548. Ano po mga tugang ang ginibo ni Presidente Rodrigo Duterte na pinag-arabangan kan halos gabos na mga Picolano asin mga Pilipino? Ginibo po nyo iyang kang Lunes sa Batasan Complex sa Kongreso kan Pilipinas. Ang tamang simbag, i-text po, i-text sa 0928-777-5548. I-text po ang simbag, pangaran, Buda address. Irarapol niya to iyan, giraray, mga tugang sa maabutabi na Biyernes. Simbag, ngaran, asin address. Para po duman sa maswerte na makakasabay tabi mga tugang sa raffle kan sa tuya tabi na anhapot. Ang manggagana kaiyan, makakareceive tabi nin tablet mga tugang hatod po sa edo ni Congressman Pido Garbin kan ako Bicol party list. Para mo luwen so ginibo ni Presidente Rodrigo Duterte kan Lunes sa Batasan Complex. Roger, i-text ko sa imo. Ay, text mo sa ko. I-text mo sungaran mo, address, Buda, simbag, ngaran, Buda address. Roger. Yo. Bawa ngayon simbag mo, arog kayo ni Lawrence Barcena, Buyuan, Legazpi City. Roger. Dumang ka ma-text tabi sa 0928-777-5548. Roger. Bisan ma-premyo, Ikong Pido, kan? ako Bicol Party List. Yeah, okay. Sige daw, editali mong bareta mo kasi bagong naputol. Go. Roger, otron tatabi BP dahil mabilang sa nguro ang mga lokal na gobyernong madudunong asin bagulbul daw sa pagpa-roll out nin bakuna kontra COVID-19 digdi sa Kabikulan. Ini ang inako ni Anti-COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon sa DCGB News na iyo ini ang nagiging dahilan kung natata sa ibang lugar bako masyado ang bakaskas ang bilang kan mga nababakunahan. Tarong pa sa inako ni Bon na may ibang mga lokal na gobyerno daw na madudunong man may kinaraman sa paglaag ng prioridad. Asin day sinda nagtutunong sa pagpagirumdom na dapat i-prioridad muna an A2 asin A3 ngani na mangyari ano beto na makuha ang herd immunity. Iyo paga, tama ito. Roger. Iya tabi BP, nangugunta ang kaptang kampahayag ni Dr. Rita Bon. Hindi na po natin too many to mention. Mahirap na pong isa-isahin, pero ang pinakamaganda po dyan is ngayon na dumating na yung bulto ng mga bakuna, kailangan po magsigasig na ang ating mga LGUs to maximize the available resources that they have para makapag-conduct ng vaccination. So yes po, ang ating RVOC, ang ating PVOC, ang ating LVOCs po ay nag-uusap-usap, no? Hindi na po tayo natutulog para lang po ma-provide yung necessary technical assistance para sa mga vaccination teams natin. So ang ating pong request sa lahat ng mga LGUs and the local vaccine operation center is to fast track the vaccination. Kasi yung mga masunod po nating supplies ng vaccines will now be performance-based na din po. So, importante, mabilis magbakuna, nire-report agad, and at the same time po, maayos ang inventory system natin sa kanya-kanyang mga lokal na pamahalaan pagdating po sa ating mga bakuna. Ang pangapudan niya pala, i-fast track. I-fast track? Di man nagsabi na nga magulbul. Nagsabing bagulbulon. Di man. Nagtaram? Nagtaram. Mahina. Oo. Oo. Ngayon, siyempre, mahina talaga nung una. First point.
Ano ang indicator na nasabing maluya ang dalagan kan vaccination? Roger, dahil sa mga limitado man na klase nin pagbabakuna po na, so mga iba man ang mga concern sa mga lokal na gobyerno over. Oh, at siyempre baka nagbakuna kang ino, takulang sa bakuna. Laro pa ito, Di ba? So paano man sa aspetong ito, dahil man pwedeng basulon sa LGU. Roger. Didi kita sa pagyaw na sa bakuna, kung dahil naghiro ang bakunador, yan na may problema. Oo, kundi abo niya nang itaram kung anong mga lokal na gobyerno ini. Iya. Number 2, anong LGU ang nagbayular kan mga order na dapat hanggang 8 sana? Kaya ipa bibibig tataram, abo man itaram. Ano, ang dakulang LGU, sadit na LGU o darakulang LGU talaga? Darakula, no. Iyan ang hapot, Dahil man sinabi. dahil man nasimbag. Okay. Siyempre, masupog. Okay, sige. Roger, so yan tabi BP, asikasun Ayan, tatabi yan, na susaro mong pipa asikasa tabi. Aha. So, Wala ka na sa assignment ko sa imo. Oo, Ilog mo sana- yan pag mag-alas 9, ha? sana magka-simbag si Sir Jeremy. Iya po. Roger, thank you so much. Ako po sa LBB. May nag-text digdi, so ginibo lang ni President. Isabay mo po sungara as ngaya simbag. At ngaran po na address. Ito po ang ililista ni Angel naman. Si Angel, si saro-saro na piglista ni Angel sa computer. Si saro-saro niya yan. Tapos ninamberan niya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ninamberan niya hanggang maubos. Ang pigubunot po, numero, pag binunot na ngayon, so 59. Hanapon ni Angel naman, isang 59. Ramer Tanay. Yan, di ba? Araw po kanso, ito yung proseso. Kaya, dapat po, ang pipilion ka ni Angel Tabi, so may tamang simbag, may ngaran, buda may address. Hindi po ililista kung simbag sana ang iti-text nindo. Okay? Kasi sa nang gana Angel kaso sarong daw. Saan ito? Taga Washington Drive, Barangay. Basta Washington Drive, Washington Drive. Yun po nang gana mga tugang kisaro. Tabi na tablet. Sabi ni hatod ni Congressman Pido Garbin, Kanagobicol. Alright, okay na Jing? May naka-standby? Wala? Ayaw nga pala, sa pagbabalik, di ba, pang istorya mga tugang, alas 8:17 na ang mga balitang inyong narinig ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Skin tastes better. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak.
10 pesos na. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistencia nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot! Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. May reaction pala si Amigong Mar Arguelles kang katuyang periodista. Duman sa test flight, mga tugang duman sa Bicol Airport, sa suhapon. Nasa post ni Kong Joey Salceda. So test flight, sabi ni Amigong Mar Arguelles, so first
So primero baga nga ka na test flight, nangyari yang kang inot na mga ano ini, nangyari na nga kang inot na mga panahon. Mga 2 years ago, remember mo nga yan, so eroplano nga yan na commission kang ano yan, Central Bank? Na may dara nga yan kwarta. Doon nga yan, yung manangad pala na. Yung manangad pala. Thank you, tabi, amigong Arwell, yes. Yung manangad pala na rin. Ang nangyari, may first flight na pala niyan. So, aeroplano na may darang kwarta. Hindi, kung paano ito ding nakuha, ano? Yeah, di ba? Parang na ba ka dyan? Hindi ko niya pa sa aeroplano. Pero paano na nakuha itong aeroplanong ito? Na suminarapit baga ka ito. So pakpak duman sa kwan. So gari, ano yan, duman sa ano ito, so bunker ano ito? Ano, Burgan? So bunker, tank, ano ito? So harong-harong baga kan mga trabador. So minamit baga ng sa pakpak ito. Wala na baga dyan sa aeroplano. Diba? Ano doon nakuha ito, adi? Ito pala sa first flight. Second flight na pala sa kasama na testing. Okay? Bueno, mga tugang Sans Galero, may report tungkol sa resolution daw kan Sangguniang Panglalawigan na pinagko-congratulate si Heidelin Diaz ansaro sa mga gold medalist, mga tugang sa Tokyo Olympic. Sa anong detalye? Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, dakulang onra sa Pilipinas, maski nasa probinsya kan Albay, nasarong Pilipina na nanggana kan first o kaya na enot na nakakuha naman ni na gold medal sa Tokyo Olympics 2020 na si Heidelin Diaz. Kung kaya, sa paagi ni kinatawan Victor Ziga Jr., ipinasar kay ini nasarong special resolution na mamidbid kay Diaz asin maro sa mga pinakaharalang ka o kay mga pataribayan ng gad ni mga atleta sa mga nasyon digdi sa tuyang kinabana. Sa ngunyan na pinagsuportahan ini kan gabos na mga kinatawan digdi sa probinsya ng Albay, maski nga ni Vice Gobernador Atty. Edsel Grex Lagmana sa pagsasabi na bibihira mangyari na siring na bagay. Ano ito? Resolution sa nang itatao? Resolution pa sana as of now. Oh. Paano ang pagpabot kan naman? Gari na paano mataon ang kigaring pahalaga? Gari ipapaabot nila dito alam ko paano. Alam mo system ko diyan, Angie? Itong resolution i-frame. I-frame itong resolution sa sarong magayon na frame. Yes. Dracula, may logo, etc. Magayon ang design, i-frame ang resolution kan Sangguniang Panlalawigan. Yes, so siguro may plaki man ngayon. Nga, i-frame. Tapos ipadara duman, nakabox. Nga ni, maibugtak kung sain, sa halong kang laog kini ni Miss Diaz. Yes. Tako ito papel sa nang i-email mo duman, ipadara mo. So, naulog yan. Kung saan nakabarabad yan. Baka maulog pagkatawanan duman, baka kung saan naibugtak, nawara. Tama. Diba? Pero kung naka-frame, di ba? Kung naka-frame yan, magayon na pagka-frame, may yung volcano frame. Diba? O ipadara mo duman, mayroong duman lamang na nag-congratulate sa Albay. Yes. Dakol ka ngayang ideya, Mr. Maceda, kung anong kairisipan mo. Pero pwede ba, di ba? Pwede. Mas magayon man ang ganito. Oo ba nga? Oo. Okay. Tapos, pera VP kay Diaz, papadarahan man daanin na siring na kopya kang resolusyon ining Philippine Olympic Committee tapos ining Air Force sabi ni Ziga sa ining Sergeant si Diaz. Oo, sige. Okay na yan. Mayapot pala, no? Nabig news mo tabi kasubago sa tubig digdi sa bangkiruhan. Sisipon makinabang kang tubig. Ano nini? So, inauguration kayo dyan na alas 9? Yes, VP. Actually, yung yan? ginaligdi pero... Sisipon makikinabang ka na Angie mananggad na tubig na... Masigway na kita. Tayaw ka naman sa tama. May nag-text digdi. Oo. Saan manginabang kaan? Digdi kayo inhibiting water system na ini. Inaugurate nyo na daw. Para ini sa mga makikinabang sa mga residentes kan Bangkiruhan Resettlement Site. Si saan ma-manage? Ang gobyerno lokal kan Legazpi na ang ma-manage kayo ni Tabi VP. Siguro katuwang siyempre an iba pang mga ahensas. Maharong dyan sa resettlement site? Maharong dyan sa resettlement site? Igwa pa. Pira? Aputon ko taon-taon.
naabot pa sana kami. Di, pero seryoso, pag una ko, so may buong bangkiruhan. Resettlement site. Sa resettlement site pa lang NVP. Okay. Ano mo, ang problema ba dyan? Tubig na inom mo. Sige, interview mo na lang taon si Mayor pag abot dyan. Yes, topic halat ni pa si Mayor. Oo, pa-interview mo lang taon. Yes. Ano na ko napulanta ko di, taon na lang. Sige, ta. Ano ini. Pero sabi, may punto man ining para kwanta. Isan ma-manage, LGU pala. LGU. Isan magbantay ka ito, baka naman ang magbantay dyan buyong. Baka naman sa tubig. Inda. Nagrulog sa isip ko. Sige na. So, sa mga VP Maya, kasi may charge ka dyan, di ba? May charge ka dyan, di ba? May charge. May ma-on, may ma-off, may ma-monitor kaan. Iyo, pwede. Di ba? Yan ka nang iturog. Tapos sobrang kung napainom. Yung pagkagaling tubig. Pratrix naman. Hindi problema ko naman yan. Good luck. Inda. Okay. O, sige. So yan, VP, ang informasyon and halata-laton taan pagpuon kayo ng inauguration ceremony digdi sa Bangkiruhan Resettlement Site. With Boy Sumobil and Galero TV. Salamat taan sa report ali dyan sa luwa. So, halat ko na. Henry, good morning. Tabi, tama ang hapot mo. Paguna ko sa tubig, magingilabang sa Southern Barangay. Resettlement, tadyang ko sa resettlement site, daing tawo. O, madali lang lugod ta. Isus ko na naman. Ma-time check muna kita, Jing. Time check muna tayo, ha. Alas 8:36 na. An oras hatod sa Indokang Rexonol Forte. Lakas banat sa apat. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Solid Pack. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Alright. Balik kita sa programa, mga tugang 20 minutos bago mag-alas 9. Ninaga. Deng reporting, Ako mabilo naman ako magparapang-apod. Ngunyan. O sige. Mahapot kita. Mga tugang kun ito. Sandali lang, maapod muna kita. Ayuni, may inauguration of Bangkiruhan system and groundbreaking of Bangkiruhan distribution pipelines. Kung may distribution pipelines, may nakatalikod na taga DCGBC ni. Diba? May distribution of pipelines sa barangay Bangkiruhan, Legazpi. Yung mananggad pala. Sige po. Halata-laton po rin umabot dyan na lang sir. Yan pa si Angie po kaya mapasirin dyan ma-cover po kayo na Bangkiruhan water system. As in groundbreaking of Bangkiruhan distribution pipeline. Sabihin, baka pasirin dyan sa mga resident. Na-intriga lugod ako kayo na pinadra di Boy Mata. Na si Boy Maray naman magpadara araw ka ng mga dapat na nakapot magmaray pa Boy magkuang ka, diba? O sige, taon lugod pa-reporton ko muna si Renz Luna, mga tugang na-intrigue man ako kayo na distribution of pipelines i-distribute sa mga linya papasiringon sa harong kan mga tao. Ang online sabong daa gustong i-regulate mga tugang kansang ang bayan Kandaraga. Paano mo i-regulate niya? Kada kulo kang pwede tang i-priority dyan. Baka bulang
Anong problema ka regulate yan? Ay, ang mga internet connection yan. Anong buhat lang ito? Renz Luna, i-detalye mo. Dapat ganyan talaga i-regulate na sa internet. Anong pag-regulate mo ka na online sabong na? Sige daw, anong gusto mangyari kan sa ngunyan? Go ahead. Yes, maray na agad BBP kasi na maray na agad itong mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta planong i-regulate kan sanggunang bayan kan Daragalbay na pinagtataram na online sabong o e-sabong kayo ang nausungan ngunyan dahil yan isa kinakampang na pandemyang COVID-19 na kung saan so mga sabong enthusiast o sa mga parasabong sa cellphone na sana sindan nagkakawat sin naglalaag din sa indang mga pusta tanganing manggana sa mga kawat ng mga iba-ibang mga bulangan digdi sa bilog na nasyon ay pinasar na ordinansa na pasado na sa first reading digdi sa Sanggunang Bayan Candaraga kaso apon sa regular na sesyon na kung saan sa pahingerot ni Kagawad Pilo de Lumen ang pamayakan Committee on Laws and Rules diyan sinabi na magkakaigwa sindan let ning lakdag tangan magpasar ning ordinansa ngayon na malaag din sa rong partikular na lugar. Nakapasar na nga ni Bagarens, bako first reading na bako. First reading. First reading na may ordinansa nang pinasa, naka first reading na sabi mo bako. Aha. Bako na planong ipasar, nagpasar na. Aha. Diba? O sige, go. As in malaag din sa rong partikular na lugar tatawanan din na magkakani kong permit na lambang gustong daragan nyo na maglaag din lugar para nga ni padet din sa mga sabong enthusiast. Ibig sabihin, matagaman din na lugar na LGU para sa kabos na gusto nga magkawat. Tanganin nga maski puro paano nakadagdag man sa revenue ka na lokal na gobyerno kuning kasuman ang sarong pribadong persona maglaag din sa diring lugar para nga nilibis sa mga nagkakarawat asin na madagdag pa na income sa lokal na gobyerno. Ano man ang income generating kan lokal na gobyerno ka? Business permit. Business permit. Yung man sana itong income, no? Kung LGU, business permit man sana. Aha. Bako? Aha. Pero man sana ibabayad ka? Yan ang daitaram. Nanta. Pero negosyo ba kayan? Buko mag-abo ko, tabata. Nakaldat ang tula ko? Nadiskut, ay, nang hapot yan. Paano mo i-regulate yan na magduruman sa mga tao sa sarong lugar para mag-iling kaan na pwedeng hilingon sa cellphone yan na yaon sinasarong ninda? Buda may COVID bagangon yan, titiripunon mo yan sa lugar. Roger. Buda sa sarong baga may iPad, may laptop. Aha. Natapapadawanon mo ako sa sarong lugar para naman kita mag-iriling kambulang naan sa online. Pero ang mimintabil DBP ni Kagawad Pilo, arog sa Metro Manila, nagarigong general viewership, ini yung tarong iyo nga ni, nasabutan ko yan, may general viewership. Naka ako, na mag-intrap ako sa viewership na pwede man sa magposta online, nayaw na ko sarong. Iwa kung barkada nagposta ka niya, sa sarong niya. Aha. Oh. Gusto ba ganda? O sige. Nagapot man sa nata. Bako man ako nagit. Nagapot lang. Hindi ko lang yan. Daw kung tabi pe. Sige na. Ang complete ng interview sa DCG Ano News. sabi ni Attorney Pilo? Kay Kagawad Pilo de Lumen. Regarding e-sabong or electronic typing. Actually, it's only for the purposes of establishing a place or a venue, some sort of a resto bar where fans or aficionados of e-sabong can go there and place their bets. But again, for the information of all, e-sabong is regulated by Congress and there is a franchise granted to the owner of the mobile application. And to date, as far as this representation is concerned, there are only 3 franchise holders of e-sabong. I think namely Atong ang Ate Cantonio and the other one. So, e-sabong really is being regulated by Congress to franchise. So, this municipality, through the ordinance, e-sabong ordinance, is not really getting a franchise from the Congress, but rather we're just implementing the mobile app, the e-sabong app, where the ordinance will only regulate the
establishment or the venue for which spectators or isabong fans can go there and place their bets, definitely there would be a direct impact on the revenue raising of the LGU. Kasi sa business permit, aramdaman nyo most na ang business permit under the revenue code is being computed based on those revenues generated. So definitely, so operator saan, i-declare man ang revenue saan, hindi niya mapili yan, makuha siyang business permit, nga na, i-renew yan, i-declare yun sa revenue. And tigobasehan ka baga. So, revenues as declared with the BIA, yung man ang tigobasehan ka business permit licensing office na basehan pagkwenta saan business permit and other fees to be imposed hindi sa mga ining operation kan isang. Antingo, di kagawad pila dilumen, managod sa ano lambitan ng ordinansa na mo yung ipasar or pinasar na sa first reading, Paano hindi ang- sa ng bayan. Asar mas nangapot ko talaga. Paano i-regulate yan? Hindi ko pa nakukuha sa punto kung paano i-regulate. Nasabutan ko na so income generating, tama isyok mako ang business permit, ngayon sarang lugar, may bar, may monitor duman si TV, mag-irling sa mga tao. Duman ako purustahan ba ko? O, nya, paano mo i-regulate yan? Na pwede ka man sana mag-ilingkan sa arong mo? Na online ba yan? Roger, pero iso na yung katimbagan ni Kagawad Pilo sa tuya. Manungod sa pag-regulate, yun ang inapot naman niya na yan tabi pinapot na yan, na pwede man na sa sarong masana. Pero siguro sa iya, na hindi lang sa mga gustong mga sabong enthusiast na mga gusto na magtiripon-tipon. May COVID ba ganun niya? Sabi din ni Kagawad Pilo, it doesn't fall duman sa naging kasugan kan IATF na talagang gari sabong. Pero luwas na tabi ni BP siguro sa iya, sa MGCQ guidelines, na kung saan sa mga establishmento na gustong magbukas, in general viewership nga ni kay niong sabong, masunod man giraray sa at 50% capacity. Dahil man Okay na tabi, Renz. Okay na yan. Madali lang ha. Madali lang. Tawag ni Garo si Nongs. May experience kang isabong na. Nongs? Alam mo ko? May experience ka pa rin sa isabong. Tama? Paano yan? Paano yan? Kuninganing dampa ko, palagan ko naman online sabong. Pero ang pagkakaiba kaya kang sarong migo dyan, kaya may beating station dyan. Oo. Kumbaga pag nagpusta ka, makukuha mo na tulos ang gana mo. Okay. So pag nagtripon ka mo nga dyan sa kubo mo, may 10 ngayang yaon dyan, magpupurustahan ka mo dyan kung saan ka duman sa duwang manok. Oo. Diyan mismo sa lugar na yan, magkukuha mo, supusta mo, duman sa kapustahan mo. Duman mismo sa lugar na ito. Kumbaga, yaw na mismo sa kwarta, may cashier na yan. Iyo. Pero Migo, pwede man na mangyari ang purustahan online. Naday ka na maduman sa area. Oo, pwede. Kaya lang, ang pagkukubra mo, Mahaloy. sa Gcash. Mahaloy o baka pwede. Pero ang kapustahan mo dapat kan. So, pag na kang 100,000, kukuhaon mo tulo sa cashier. iyo. Pero kung nga online ka, baka makabungag ka, baka haloy ibitaw sa imo sa bayad mo. Subahan ginanaan mo. Hadyo may pusta mo pa. Apir dilagod. Okay. So meaning, pag naghiling ka mo sa screen kan TV na yan, pwede magpurustahan dyan mismo. Oo, pwede. So, dyan pwede maglawag ang LGU na dapat iyan, igwaki, permiso, pag nagtripon ka mo sa sarang lugar. Amigo, nakaano kaya yan, amigo? Kumbaga may permit Yan ang man gusto kong masabutan, di ba? Yan ang gusto kong masabutan. Di ba ngayon ako, duman sa Bagong Bayan, daraga nagbugtak ako sa sarong dakulang area. Mabugtak ang dakulang screen, tama? Oo. One tao, pwede magduman sa aldaw kang online sabong. Hihilingon din sa screen. Sa screen ka lang. Magpupurustahan duman. Buda, may kahira duman na yun magkukolekta kan posta para ibayad sa nagposta. Yan. Yun, okay. Nasabutan ko na. Okay, salamat Migo. At least, Thank you. iba talaga pag-experienceado Thank you. Diba? Thank you. Yan yung gusto kong masabutan. Diba, Jing? Sandali, taon ni Pagayo. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Ano man ang pagkakaiba duman sa regular na sabong dati kanday pang COVID, ngunyan dyan sa piksadi ninday nga sa screen. Diba, sumanok nilaglang sa TV, pero sa mga viewer, tiripon manggiraray. May punto ka man, Migo. Tama ka man. Ang pagkakaiba man sa nata sumanok. Anong piga, kang IITF, kaya pinundo yung sabong na yan. Oo. Diba? To reduce yung mga
urumul-umul na tigapod. Yes. O so niya, nang ginibunin da, nilag lang sa TV sumanok. Oh, para sa tao, iyo. Yara, mga urumul-umul. Iyo. Mga matibayan man ang sa daraga, no? Iyo mananggat. Halimbawa, ako nagka-interest ako, mabagal ako kinakula una LED screen, di ba? Pwede kong ibugtak. Di ba na ako sa saro ngayang dakulang area, di, imbitado ko sa mga tao. Yan, tama, amigo. Oh. Di maduro man sa mga tao. Ay, amigo, tama. So, ano pagkakaiba sa lumang sabong, sumanok nasa TV man lang. Iyo manangga. May point kayo. Kung kaya lang duman sa bulangan ngayon, halimbawa talaga, o dyan sa bulangan sa Daraga o sa Legazpi, Galliera, talagang ang tao talaga, surosuon talagang maray, face to face. Face to face, so para buhi, pero, so para posta, face to face mangyari. Kung ka sa TV, sa monitor, ang bako lang kahampang mo, sumabuhi kang manok. Yes, okay. Sige, Migo, salamat ha. Ayun man lang, amigo. Sige, salamat. Ayan. So, di ba? May mga points din daw. Hello? Yes, Migo. Hello. Ang pagkakaiba kaya dyan sa online sabong, hindi ka man basta-basta kung halimbawa ordinaryo ka lang na namalagang screen, computer ka, dayman, may permit yan, may mga prosesong tigsunod. Iyo, ma-apply ka sa LGU. Ma-apply ka. Tapos, ang pagkakaiba pa, naka-face mask ka mo, dahil mga masururiyawan. Sa regular kayo sa sabong baga, nagtaral si Kagli. Hindi baga nagtaralpi, nagsururiyawan. Nagdudurukutan. Yes. Hindi sa anong ini, naka-monitor ka lang, tapos nakatukaw ka, kung nagkakapi-kapi ka, nagkakakaon, pwede ka magtaya. Yun lang ang medyo pagkakaiba kang suit. Ay, sorry. Okay. Naka-face mask ka mo, di ka masuriyaw. So may limit? May limit man, Migo. May limit, May mga okay. protocol man na dapat sunod dun. Yes, okay. Thank you, Migo. Ay, Migo. Salamat. Thank you. Luwens. Ay na si Luwens. Renz pala, sorry. Renz. Yes, VP. Oh, nakuha ko na sa punto. Kung nata gustong i-regulate ni Kagawad Pilo. Araw kayo, kaya puwanta ng makauron sa mga eksperto sa bagay na yan. O di, at least may punto man si Kagawad Pilo duman. Kaya lang, gari so timing, sorry so timing, gari bako tama. Sa may COVID nga ningon yan, sa bagay, regulated man kayo. Roger. Yeah, okay, sandali. Reaction pa. Hello? Hello? Yes, sir. Good morning. Sir Hen, Opo. bakit ho tayong mga Pinoy? Kung hindi ho ako nagkakamali, tayo po siguro ay kaisa-isang Southeast Asian country na Kristiyano. Bakit po ang sugal dito sa atin ay ginagawa pa? Ikautosan ho ng Diyos, bawal lang sugal. Lalo sa mga Kristiyano. Bakit ho in-entertain niya ng isang kagawad yan na sugal ho ba yan? Hindi ho ba yan pwedeng itigil? Okay. Dahil sa kautosan lang ng Diyos? Kautosan ng Diyos yan eh. Kaya hiya tayong Pinoy. Kaisa-isang Christian country dito sa Southeast Asian ba ito? O parang Asia ba? Opo. Bakit ang sugal nandito lahat sa atin? Hindi ho ba tayo marunong sumunod sa Biblia? Hindi ho yan siguro inaano ng mga pare eh. I do not blame the pari po. Wag nating tayong magbi-blame ng relihiyon. Siguro ang pag-usapan ang dapat isipin natin, yung kanya-kanyang attitude natin, bakit tayo na-involve sa ganung bagay? Sorry po. Siguro tayo mismo ating ang tawag diyan, ating lagumin ang sitwasyon. Bakit tayo na-involve sa ganung bagay? Diba? Ang pinakaano dapat, ang gobyerno ang magano na. Yes. Kasi ganito ho, ano iting ililigal. May mga nagbubukis pa rin. Yung ganun din yan, kahit bigyan mo yan ng bawal nga yung sabong nung kasi nga, naging parte ko ng kultura, di ba? Naging kultura ng mga Pinoy ganung bagay. Ay di dapat ho, hindi tayo maging Kristiyano. Kaya sa tingin ko, tayo mismo ang dapat na magkanyan, mag-analisa ng bagay. Po. Dapat umpisahan kasi yan ng mga politiko. Huwag na sila mag-intente ng tungkol sa sugal.
Okay. Sige, sir. Yun lang po, kapatid. Salamat po, salamat Maraming po. salamat, Brad. Di ba? Ah... Difficile kaya kung magbe-blame kita sa mga relihiyon. Bako man ang kasalang kan mga, di ba? Kan mga leader, mga leader of the religion. Kita mismo mga paano? Okay na. Magparala pa naman kan ururod. What's going on? Ay. So, amigot. Jimmy, may report. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat VP. Maray na aga sa mga antabay, sa mga dagdag na bareta. Nagkondosir na in final inspection sa mga taga-niya. Bagong rubber tube sa uwas. Haros tranquilo na tabi VP. Dahil naki-problema, ready na ining pabuluson sa mga irrigation canal. Successful ang latag kan rubber tube across sa Kabilugan River. Dahil na nin problema, dahil na nin nagdilik o kaya nagsasangaw. Sa mabot na Sabado, sigun kay Kapitan Raul Sirio, Presidente kan Irrigators Association, mapaapod siya nin meeting sa board atin sa mga parauma, kailan sa an instruction kaniya por haber pabuluson ang tubig gikan sa dam pasiring sa mga irigasyon kaipuhan rilinigan ng una, ana mga kanal, tanganing dai magsurupay ang tubig. Sa sumada, pwede na magpuroon-puon, magkultibar ang mga parauma sa pagsabing matrayumpo ang pagkalatag kan rubber tube dahil na nin aberiya kan pinabuilo na. Ayon. Naputol si Jimmy. Operational na daw ang rubber tube. Diyan po sa tercer distrito Canal Bay. Mga tugang para po sa mga kababayan niya to dyan po sa lugar na yan. Kundi, Jim, okay na Jim? Nagbalik si Jimmy? Pero sa sakaloy-haluyi, mga tugang na panahon, naging operational yan. Kami, Jim. Hello, BP. Sa sumada, pwede na magpuron-puon, magkultibaran mga parauma sa pagsabing matayong po ang pagkalatag kan rubber tube dahil na ninabiriya kan pinabuilo na ang tubig sa salog, pinasampa na dumaan sa bagong rubber tube. Aha. Mga nagdag na bareta, Jimmy nasalita din si Jimmy nyo. Salamat, kanserong pagantabay. Alas 9 na. Mga tugang daipong personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Henry Maceda po. Ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Lagi. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Maghabang ako, naturadak, uragon ako, isog ako, Hinebra tayo, Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mag-iiwan, matindihan na ng laban, Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin.